Kain muna kami ng broasted. Ayun o. Sarap. Alam, kain, kain. Kain, Kain tayo ng broasted. Kain na yung barat kain. Broasted. Broasted, broasted. Kain, Ah, broasted. Isa na nasuwal. Badong lubang agad, badong hinamahit siya. Badong doon sa kapo. Ayun. Sa nato sa avocado juice. Alin malum avocado ah? Avocado. Avocado. Ayo, mia mia. Awal malumada. Kain-kain ng broasted. Daan muna bago umuwi sa bahay. Si Yusuf. Kain.